Good morning guys. Yun. Bali meron tayong project ngayong araw na to. Isang Honda City 2009. Bali ang naging problema nito, kupas lang yung pintura at mayroon mga minor alignment na kailangan gawin ng ating latero. So mga dents kailangan din mawala. So ngayon nakapaglatag kami ng base coat. Then sumunod na rin yung clear coat. So yung materials natin ito ay solid urethane paint naman, at dahil yun ang usapan namin ng ating kliyente. So ayun, maayos naman yung lapat at maghihintay lang tayo ng tamang patuyo nito. Siguro mga 3 to 4 days patuyo para sulit yung kintab at walang masabi yung ating kliyente. At syempre para matuwa siya, para magbigay ng tip. So ayun guys, yung sunod na video ko, bali doon naman tayo mapupunta sa pagliliha at pag bapping, tapos para sa release ng ating project. Okay, support nyo guys yung aking channel para mas dumami yung ating follower naman. Thank you at God bless.